So ayun na nga po mga kapatak, tayo ay tutungo sa isang grocery. Yan. Para mamili ng mabibili. Wala na girl plus kanyang lola. Lola sa tuhod mga kapatak. Ayan, hello. Shout out. Shout out sa inyo. Ayan. Shout out po ma'am. Anong family? Kalansa family. Shout out po sa Kalansa family. Para kay ma'am. Ayan. Oh, may basket kayo, ma'am? Ano, may nakita ka na? Possible na yun. Yan, yung gatas adult plus. Oh, sige. Yun, adult plus. Oh, gatas daw. Sige. Tapos sa ano pa ng iba? Sige. Pang matanda kasi. Ayan. Yan, ikaw na. Ano pala to? Grocery na. Talipapa pa. Alright. Diba? Yan. Yan. Opo. Hello po. Hi. Ikaw nga eh. Shout out ma'am. Pag gusto mo makita sa YouTube. Ayan. Napakaganda ng extra. Kuya Gacho official sa Kuya Noli Vlog. Ayan. Worth of ano, 2,000. Malay may makilala ka. Ng mga viewers. Ayan, at namimili po si Bicolana girl ng para sa kanyang lula. Ayan. Siyempre siya nakakaalam ng mga pangailangan ng lula niya. Hindi makapili ang ating bida. Kumakain ba siya ng mga itlog, ganyan? Niluluto ko. Isang tray. Suggest ka nga natin ng ano. Isang tray po na egg. Suggest ka nga ng pwedeng Ay, ng mga matatanda. Pagkain ng 95 years old. So, all for so, 850 ang karo. Jersey boy, Ayan. 80 lang gusto. Oh, may prutas ba niya? Ay, prutas. Meron, may prutas sa labas. Saan na ito? Ito na. Ayan. Oh, pili ka dun. Ayan, nakalagay prutas. Ito tama, prutas. What's your name? Rika. Meika? Rika. Ika. Ayan, Ika. Sige mga kapatak. Sige mga kapatak. Shout out. Tindira siya rito sa ano? Sa Grand Store. Anong pangalan store? Anong pangalan ng store, ma'am? Karansa Store po. Dito sa sentro ng ano? Sa Santo Domingo, Albay. Ayan, plastic. Tama. Mga Ayan. taga-supply po yan. Bika lang po. Bikal. Bikal. Ayan, ang dami po nilang paninda. Ayan. Ayan. Hello. Ano para i-follow natin. Kuya Noli Vlog po at Kuya Gacho Official at Bicolana Girl. Ayan. Ayan, ay pipiliin eh. Okay na, videohan kita. Kabigal ba gaon niya? Si ate. Alin po? Ayan. Hindi na maganda. Si Tindira, Bicol din siya. Galing ah. Maganda talaga. Taga-bigal din ba? Oo. Oh, puro Bicol po. Lahat ng mga ganda dito puro taga Bicol ah. Right. Yan, baka may ibang prutas. Gusto mo ba? Ayan. Pili natin lang ibang palang prutas, mga kanoli. Diyan po yung mga galing yung prutas. Yung mga ano. Ayan. Tara. Shout out. Ayan. Sa San Rafael? Taga Bicol pero taga San Rafael pala. Ayan. Yan po ang bida. May mili, baka ano. Mamimili. Ayan. Tama mo to. Hey ma'am. Hey ma'am. Isang kaway nga dyan. Nahiya eh. Nahiya po yung ano. Ay, mili. Mm. Wala na. Pili ka na ng pili. Yan. Pag gusto mo dagdagan yung pinya. Kanya na tayo to. Hello. Si Madam, taga Bicol. Bicol pala Ma'am, ini. ang ganda ng pwesto niyo, ma'am. Ang ganda ng ano niyo, tindahan.
Maganda rin daw kasi yung may Maganda rin yung tindera. Saka maganda yung bumibili. Maganda rin yung bumibili. Saan ka pa? Hindi kasi Maganda rin yung may-ari. may halo na ano ito, yung mga gulay. Maganda. Wala dito yung may-ari. Wala ba yung may-ari? Wala pa Umalis may-ari. pala. Yan. Yun. Ayan. Alright. Ayun na po, anong napili? Ba't ka? Kaunti. Yan. Itong maliliit, ayaw mo yan? Hindi pa sim lang na nasa yan. Sim lang ba? Dapat masabi mo na. So, kasi ito lang o 850. Large. XL. Ayan. Apo. So, right? Alright. Alright? Alright. Alright. Ayan. So, dali na lang. Gumigibo, gibo. Para matotal. Ayan. Madam. Ling-ling yan, right? Apat. Yan. So, ayan. May prutas. Babalik ako dito, bibili ulit ako. Kaya lang natin makakas kung magsalo. Go! Dito tayo. Ano ka pala yan? Ayan. Ha? Pero mga pros Ayan and po. cons. Ang dami po, kompleto ang paninda po rito. Maganda yung budget. Sa store na to. Katabi lang po ito ng TGP. Dito sa sentro. Ayan. Ayan na po. May pansit ba to? Pansit pang ano yan? Pang lumi ata yan eh. Pansit yan. May pakwan. Dahil prutas. Ito, tukwa. Kung mahilig sa tukwa. Ayan. Alright, isang tray na itlog. Pampabata. Pampaganda ng kutis yung itlog. Alright. Hindi ka for so. Uy! Uy! Ay, limat. Wala naman limat siya. Ano mga uring? Ano po? 42 po. Wala uring naman. Unya, ganyan eh. Alright. Yan na. Yan ang pickles. Tulo pickles ha. Baka. Thank you. Bye-bye po. Salamat. Shout out mga anak. Sa Ransom Yan. Store. Yeah, shout out. Bye-bye. Shoutout sa Carando Store. Walang name. Walang name. Okay. Alright. Yes, go. Alright. Yan po, ihatid na natin kay Lola. Lola. Alright. Reyna ng Manahaw. Ang totoong Reyna. Totoong reyna ng nahaw. Ayan, totoong Reyna, kanyang lola. Wait. Yan. Wait lang, diyan lang muna kayo. Ganyan talagang ano, videographer. Oo nga. Alright. Pwede na. Yan. Ganito ang ano. Hello. Yan. Dandan lang. Okay. Hmm. Oo. Yan. Kaya mo si lola mo kung nandiyan. Lola! Hi, La! La! Ah, wait. Si lola ka dun. Ganda yung ano, kita yung buo. La! Yan, nasa artista mo nga po. La! La, oh. Para inisay mo. Ano ah? Para inisay mo la. Ha? Say mo la, pagkaon mo la. Tapos gatas, biskuit mo. Ha? Gatas, Lula, biskuit mo. Alin? Anyway, gatas mo, Lula. Gatas mo! Niregalo, dani Kuya Noli. Hello. Ano la? Ano nila? Puro inigat. Ano daw? Ini, ano ni? La, may camera, Lula. Yan, oh. si Kuya. Pakyut la, pakyut. La, May la, hinarap. magpakit ka dala. Artista ka baga dati din. Magpakit ka dala sa camera. Ano si Silo? Ah. Una ako kaini. Go.
Gumihan daw. Kalada gumihan. Be, hello. Oh, Kanina na pagkaon ka. oh. Ayos ka lang la. Sige po. Yan. Ayos ka lang la. Ano na mamati mo? Ha? Ano na mamati mo? Nakalog ka. Bigis ko. Nagkaon ka na. Yun na. Ano sinira mo kasi ba? Yan, bigyan siya. Ito alin. Sarap yan. Thank you po. Ay, kusido. Marian, may sabaw. Ini, unay. Ay, yung tabi na na. Oro unay. Tabi na. Ha? Sarong tray nila. Sarong tray. Oh, hi ka duman Lola. Oh, hi. May hinapan dinig mo ni Lola. Ay, ano sa pakiramdam? Bicolana. Ano siya sa ma? Siyempre, happy lang. Happy lang daw. Alright, let's go. Ayan lang, enjoy po kayo dyan. Bye-bye! Enjoy kayo. Alright. Enjoy. Alright. Yan, sige po. Bye. Yan, alright. Salamat. Tita Jen, paano na lang po? So, ano, enjoy sila noon. Yung tita niya, mahihain kasi. Yan. Sayang yung beauty. Di ba mga kabatak? Tayo sa kanila. Mga ano ulit. At ayun, at nakapag-share din tayo ng blessing nyo sa lula niya. Alright, mga kabatak. At kanina, Yan. Back to home babes tayo mga kabatak. sa naglalako nito. Yan. Yan. So, ayan. Welcome Ganito back. lang po ang vlog na to, mga kanuli. Salamat sa inyo lahat.